Grabe. Nangyari ko na yan. Hanggang Susanna. Ito ang kaya hawag to get. Akin din yung sunod eh. Diba ako? Pero yung kakaya din ako. Ipang 300. Kaya gawin ako ng coaching. So mag-iintay lang yan. Wait ang phone. Wala po pa laro. Ang pag-itipon. Ay, grabe. BP Bless Lyra at Sons.
Low. 4.3. Mark, Dale, and Flowers, set number 3. Yun no, gusto lang sa Set number 4, Ella Brooks, Tana and Yogi. Set number 4, Elmer Brooks, Tana and Yogi. Lawrence, set number 3. Lawrence. Sorry,